May tibay. Hello. Hello, good morning. Gutom na yan? Gutom na po yan? Gutom na ang baby bagwis? Hello. Ayun kasi si bagwis oh. May lang hahanap ako ng pagkain mo. Opo. Kasi nag-aiwak ko kasi bagwis yan. At yung tinaang kong trap sa daga dito, tignan ko muna kung may huli. Hindi ko pa alam mga kasinag kung nakahuli. Saglit lang, titingnan ko pa. Dito ko itinaan baga sa mga likod nung dito ko itinaan yung tayo ko may huli. Wala. Hindi yata, wala yatang huli Wala nga, puro langgam lang Opo. Saglit. Tingnan natin kung may huli. O yun, nakaisa. Salamat. May pagkain si bagwis. Nakaisa mga kasinag. Ilang trap dito. Butit nakaisa ako dito. Gabi na kasi mga kasinag, kaya hindi ako nagtaan doon sa rawis. Dito na ako nagtaan sa trap. Uy, wala. Dito na ako nagtaan ng trap sa daga. Kasi gabi na kami nakauwi kagabi. Ibig sabihin ay 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8. Ilan yung trap ko sa daga kagabi? Tama, 8 lang. Iniisip ko nga kasi kung ilan yung trap na itinaan ko. Nakaisa tayo mga kasinag. Ipapakain tayo kay Bagwis. Ayan si Bagwis. Gutom na talaga ang baby Bagwis kong iyan. Opo, hirak man. Awa mo ng baby Bagwis. Gutom na. Susunod dyan. Opo, halika na. Wala naman yung sako ko dito. Siya kuha na ng mga bata. Kuha mo na akong sako. Nawala yung sako natin dyan. Kasi yung mga batang sinuha.
kasi yung sako. Hindi ko alam kung sino nagkuha. Hindi ko kasi pwede kasi nagbitawan na lang ng ganyan yung daga. Kasi napakabilis pa ng daga. Ay mabagal si Bagwis. Hindi basta-basta nahahabol. Wala lang. Opo. Kakain ka na? Ha? Opo. Ito na. Ito na. Bagwis. Yan o. Dali. Opo. Ano, nahuli ba? Opo. Opo. Ano, patay na? Ha? Opo. Hala ka, kumapunta ka. Patay na mga kasinag oh. Bitawan na ni Bagwis. Opo. Opo, sige, dalahan na yan. Opo.
Ayun ang mga kasinag. Hayaan na natin yan dyan. Huwag na muna natin istorbohin para makakain siya ng ayos. Ilipat ko muna mga kasinag. Ilipat ko muna mga kasinag si Bagayon. At para makakain naman ng ayos din. Si Pitoy kanina, nakita ko dito si takbo. Saan na yun? Ay na ito, Pitoy! Uy! Kanina pa yung sigang takbo dito mga kasinag sa palayan. Naghahabol ng tikling. Oh. Pitoy! Choy! Pitoy! Uy, basang ka? Oh, hindi ako piyansin. Hindi ako intindi, Pitoy. Ayun lang mga kasinag si Pitoy, oh. Hindi wala ako inintindi. Kanina kasi sigang takbo-takbo niya dito sa palayan. Paikot-ikot dyan, oh. Naghahabol yata yung tikling si Pitoy. Nagpapakain niya ako kay Bagwis. Kaya hindi ko na videohan mga kasinag. Tapos si Magayon naman, ayun. So unahan. Wala, dalang tuyo ng palayan mga kasinag. Nag-aantay lang ako mga kasinag ng ulan. At sabi ko kapag umulan ay patrabaho ko agad to at makapasigunda. Kaso mga kasinag hindi umuulan ng malakas dito sa amin. Naulan pa kunti-kunti lang. Ay, manunuog ka lang, masalubong ka tapos manunuog ka lang. Ayun kasi sumusunod lang si Magayon. Saglit lang, alisin ko itong ano. Ano ng tali mo. Ayan. Masa naman kita ipasak ngayon? Ha? Ano ba itali ito? Hala, sige kumain ka dyan. Ayan si Magayon mga kasinag, oh. Mga kasinag, ayun na si Magayon, oh. Kabilang gilid. Tama, dito ko lang ipasak ito. Si Magayon kasi mga kasinag, ang ginagawa ko dyan, bago ko ipermaminti sa isang area, tinitingnan ko muna kung kakainin niya yung mga damo. Pag nakita ko mga kasinag kinakain na niya yung mga damo, saka ko siya iniiwan na dito. Kasi pag may area kasi na may mga damo siya, pero ayaw namang kainin ng kalabaw. Lalo na pag yung natalian na ng ibang kalabaw o na ano dyan, na kainan na. Hindi nakain si Magayon ng ganun. Ayaw niya na may ibang kalabaw na kumain na dyan tapos doon mo itatali. Hindi na kinakain ni Magayon.
Kaya ang ginagawa ko dito kay Magayon mga kasinag, kada area na ano na pinagdadalhan ko sa kanya, sinusubukan ko muna, inaantay ko muna na kumain siya. At pag nakakain na siya mga kasinag at nakita ko paspas ang pangain niya, iniiwanan ko na, kagaya ngayon oh. Ayun oh. Yan oh. Pero kung ano yan mga kasinag, kung hindi niya gusto ang damo, iiwan yan. Iwanan niya yan. Ang haba ng lubid ni Magayon mga kasinag, ano yan, nasa 50 meters. Hinabaan ko talaga para busog lagi siya. Hindi pa naka-straight yung lubid niya no. Ayan oh. Ayan mga kasinag, iniwan ko na si Magayon dyan no. At asikasuhin ko muna yung mga gawain ko para matapos na yun. Naibilad ko naman mga kasinag yung kinukupra ko doon sa rawis. Medyo pwede naman lukatin kung saan tangkalin sa bao. Tapos meron pa akong babalatan yung nasa gilid pa ng dagat. Siguro mga 100 piraso lang yun. Balatan ko ngayon, tapos maibilad na rin. Saan mo nakita si Bagwis? Mga kasinag, nakita daw ni Chloe si Bagwis. Naghihibi daw. Naghihibi daw mga kasinag si Bagwis, sabi ni Chloe. Yung anak kong bunso. Saan? Andyan? Ayan, ayun, ano? Opo. Naghihibi talaga. Hello? Bagwis? Nagano ka dyan? Sabi ni Chloe, naghihibi ka daw. Bakit ka naghihibi? Bakit daw naghihibi ang bibi Chloe? Ay, ang bibi Bagwis pala. Ayun mga kasinag, binabantayan siguro ni Bagwis yung mga manok dyan oh. Ayan oh. Ayun, ang daming manok mga kasinag, malakadapo. Ayun oh. Binabantayan yata ni Bagwis. May tikling pang humuhuni. Nakikita ni Bagwis mga kasinag yung tikling. Opo, hulihin mo yung tikling. Hulihin mo. Ayun mga kasinag, iwan mo natin dyan si Bagwis at ano yan, busy. Busy sa paghahunting. Anong ginagawa mo man? Ang dinidilig mo. Sipag naman ang bunso. Totoo ka mga kasinag, ang bunso daw masisipag. Kagaya niyan no. Ano to mga kasinag? Ito pong itinanim ko na ito. Yung ano ito, yung kumpay. Yung pinapakain sa mga kalabaw, sa mga baka. Ayan mga kasinag oh. Wala kasi niyan dito. Dinala lang sa akin yan ni Jimson Barakil. Shoutout pala kay Imboy. Doon sa katukayo ko na katim ko sa Team Lakas. Ayan mga kasinag oh. Mga buhay na. Itinanim ko yan para lumago, para hindi ako mahirapan maghanap ng mga pagkain kay Magayon. Paramihin ko yan mga kasinag. Yan. Sipag naman ang bunso. Sige pa, diligin mo pa. Yan ang gawain ng very good na bata. At ngayon mga kasinag, nagkakagulo na ang aking mga alagang baboy. Ano nakalabas? Papasok yan, papasok. Pumasok na ba ka? Iwawalay ko na kasi mga kasinag itong alaga namin baboy. Itong nanganak ng 14. Iwawalay na namin ngayon. Ayan ang mga kasinag oh, ayun. Tama-tama, andun na sa kabila. Doon ko na
iwawala yan. Doon ko na makapasukin lahat mga kasinag. Tapos yung kabila naman mga kasinag na nanganak din ng ano, ng 14. Ngayon mga kasinag, ang natira 11 na lang. Kasi namatay yung 3. Kaya 11 na lang yan. Kaya ngayon mga kasinag, marami-rami naman ang aking aalagaan. Pero yung iba nito mga kasinag, ipapabinta ko na. Pag may bibili, pag may bibili mga kasinag, ibibinta na namin. Kasi mahirap din naman mag-alaga pagkaganitong karami. Lalo na hindi pa nagpapagawa ng kulungan si madam. Kami rin ang mahihirapan. Kaya yan mga kasinag, update ko kayo maya. Ayan na mga kasinag, naiwalay na namin. Ayan yung 14. Kumakain na rin sila. May tibay ng kumain. Yung 11 naman dito mga kasinag, ayan naman yung 11 na natira. 14 din magkakapatid yan. 11 na lang yung natira na yan. Hindi pa nga yan mga kasinag na ano, nakakapun. Hindi pa nakakapun yan. Baili ka nga, baili. Narinig mo na sa video ka tuhapon. Saan? Doon sa ano? Hindi pa. Hindi sa matanda. Tara. Wala ng tubig ang gripo. Ayun mga kasinag, tapos na kayo buhok ng baboy. At si Bagwis andito pa rin. Oo. Ayan o. Ayan yung mga manok mga kasinag o. Kaya pala nawiwili dito si Bagwis. Kasi may mga manok dun. Ayun o. Sabi ni Mrs. mga kasinag, akala daw ni Bagwis kapatid niya yun. Kasi may pakpak, may balahibo rin. Uwi na tayo mga kasinag. At tapos na.